Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapong ito ay may ipapakita pong recipe sa inyo si Mama Yeps. Hello po Mama Yeps, ano po ang iyong ipapakitang recipe ngayong hapon? Hello po sa inyong lahat. Ngayong araw na to ay gagawa po tayo ng bingkang hinorno or bingkang Bisaya. So ito na po yung ating mga ingredients. Meron po tayong rice flour na mga 3 and 1/2 cups po ito. 1 cup ng brown sugar. 2 lata ng coconut milk or gata or nasa mga 3 and 1/2 cup po ito lahat. 2 teaspoon ng baking powder. Optional po ito, 1 tablespoon ng dough enhancer. 1 teaspoon ng asin. 1 and 1/4 cup ng warm water. 2 tablespoon ng yeast. 2 tablespoon ng white sugar. Tapos itong molder ang gagamitin natin at saka dahon ng saging. Ngayon po ang una po nating gagawin ay ipapa-activate po natin itong ating yeast para talagang aalsa po yung ating bibingka. So dito po sa ating 1 and 1/4 cup na warm water, lalagyan po natin siya ng 2 tablespoon na white sugar or kahit anong asukal po. Yan, nakakatulong po ito para mabilis pong umalsa itong ating yeast. Tapos, ilagay na po natin itong ating 2 kutsara or 2 tablespoon ng yeast. Yan. Haluin lang po natin ng konti hanggang sa medyo matunaw siya. Tapos, hihintayin po natin to na mag-activate. Yan, bubula po yan sa ibabaw pagka na-activate na. Siguro nasa mga 5 minutes ay ma-activate na po yan. Habang hinihintay po natin itong ma-activate, yung ating gata naman ay lulusawin po muna natin to dahil itong gamit po natin ay nasa lata. So, ito, ang nasa loob nito ay medyo buo-buo po siya. Yan. Ayan po, yung 2 lata na gata, nilagay ko na po dito sa ating saucepan. Nalusaw ko na po siya ng mga ilang minuto na hanggang sa ganito na po yung kanyang texture na pinong-pino na po at wala na po yung mga buo-buo. Yan. Yan, hindi po natin kailangan na kulong-kulo po itong ating gata. Ang gusto lang po natin na matunaw po siya. Ng ganyan. Yan, set aside po muna natin to dahil paghalo-haluin na po natin yung ating mga dry ingredients. Ayan po, pinaghalo-halo ko na po dito yung ating mga dry ingredients. Nandito na po yung ating harina, yung ating asukal, baking powder, asin, at saka yung ating dough enhancer. Yung dough enhancer pala natin ay optional lang po yun kung meron po kayo. Pero kung wala po, okay lang. Yung gamit po nun ay para po yung ating bibingka ay medyo tatagal po siya ng mga ilang araw na hindi masisira at saka kahit mga ilang araw na ay malambot pa rin po yung ating bibingka na niluluto. So yan. Ngayon nakikita nyo na yung ating yeast ay alsang-alsa na. So ready na po ito. Pwede na po nating ibuhos dito yung ating gata. Pero bago yan, pagsamasamahin ko po muna itong ating gata at saka yung ating yeast mixture. Yan, napaka-importante po na yung ating gata ay ma-maintain po natin yung kanyang temperature na warm lang para hindi po mamamatay yung ating yeast. Yan, pagkatapos niyan ay pwede na po nating ibuhos dito sa ating harina or ating mga dry ingredients. Yan, dahan-dahan po nating ibuhos. Tapos, haluin po natin para matunaw po yung ating mga dry ingredients.
Yan, paghalo-haluin po natin para matunaw po yung ating rice flour at saka yung asukal. Dapat po yung pinong-pino po yung kanyang texture. Walang mga buo-buo. Alam ko maraming nakakamiss na kumain ng bibingka, lalong-lalo na sa mga OFW dyan or mga kababayan natin na wala sa Pilipinas. So, ito na po. Pwede na po kayong gumawa ng bibingka na parang bibingka na Mandawi ng mga Cebu. Ito po yun. Lasang-lasa po ng bibingkang Mandawi po itong ginagawa natin ngayon. Kaya kahit nasa ibang bansa kayo or ibang lugar ay hindi nyo na po kailangang umuwi ng Pilipinas para makakain ito. Pwedeng-pwede na po kayong gumawa kahit sa bahay nyo lang. Yung original talaga nito ay yung ginagawa nila ay yung bigas talaga. Pinapagiling nila na maging pinong-pino. Pero syempre, pag nasa ibang lugar ka, wala naman po tayong gilingan dito. Kaya, yung ginagamit natin ay itong rice flour na. So, mas madali na po. Mas mabilis na lang po tayong makakagawa. Haluin lang po natin ng mabuti para matunaw talaga yung ating mga ingredients. Yung ginagamit nilang pangpaalsa ay yung tuba or yung coconut wine, pero syempre wala naman po tayong mabibili niyan, kaya yeast po yung ginagamit. Pero magkapareho lang po yung kanyang lasa. Mamaya pala, pagka ready na po natin tong i-bake, magdagdag pala tayo ng baking powder para talagang aalsa po yung ating bibingka. Mamaya pa po yun pagka napaalsa na po natin to. So yan, pagka ganito na po yung kanyang texture, na pinong-pino na po, papaalsahin po natin to ng mga 1 oras. Yan, tatakpan po natin. Lalagyan lang po natin itong ating cling wrap or yung plastic wrap. Ayan po. Yan, hihintayin po natin ng mga 1 oras at babalikan po natin to mamaya. Yan, mapapansin nyo po mamaya, bubula po yan. At aalsa. Ngayon po, habang hinihintay po nating umalsa yung ating mixture ng ating bibingka ay ang gagawin po natin ay ihanda po natin itong ating molder. So lalagyan po natin to ng dahon ng saging. Yun, itong dahon ng saging natin ay malinis na po to, na pakuluan ko na po at saka pinunasan ko po siya para talagang malinis na malinis. Ito kasi ay frozen po yung gamit namin dahil walang fresh po na dahon dito. Kaya pinapakuluan ko po siya muna at saka pinapatuyo or pinupunasan. Yan, ang gagawin po natin ay parang huhulmahin lang po natin siya na parang molder. Yan. Kailangan po natin siyang mapainit or mapakuluan itong dahon para hindi po siya mapupunit kaagad at hindi aapo po yung ating mixture ng bibingka pag nailagay na po natin. Yan. Yan, gugupitin lang po natin ang nasa gilid. Yan, mga ganyan kalaki po yung ating gagawing bibingka.
Yan po. Yan lang po yung gagawin natin. Ngayon po, after 1 hour, ay babalikan na po natin itong ating mixture ng ating bibingka. Maalsa na po yung ating bibingka. Yan, nakikita nyo na bumubula na po siya. Yan, haluin po natin ng konti. Tapos, para makasigurado po tayong talagang aalsa ito pagka nailuto na po natin, lalagyan po natin siya ng dagdag na baking powder. Mga 1 teaspoon. Tapos ngayon po, yung ating oven ay naka-preheat na po siya sa 475 degrees Fahrenheit. So ngayon ay ready na po natin tong lagyan itong ating mga molder. Yan, mga ganyan karami para pagka umalsa na siya, hindi po siya aapaw dito sa ating dahon. Yan. So, lulutuin po natin to ng mga 25 to 30 minutes. Pagkatapos po, pagka luto na siya, para pupula po yung ibabaw ay ililipat po natin yung ating settings ng ating oven. So, ibobroil po natin siya para maganda po yung kanyang ibabaw. Medyo mag-golden brown po yung kanyang ibabaw. Yan, hihintayin lang po natin na uminit ng konti yung ating oven. Kakakas ko lang po ng oven natin. Ngayon po ay isasalang na po natin sa oven itong ating bibingka. Yan, lulutuin po natin yan ng mga 25 to 30 minutes or hanggang sa maluto po siya. Yan, ipapakita ko po sa inyo mamaya. Ayan po, titingnan po natin yung ating bibingka kung luto na. Yan, tutusukin lang po natin ng toothpick. Pag wala na pong sumasama, ibig sabihin po niyan, luto na po yan. Yan, kung gusto nyo pong medyo pupula pa po siya, ililipat po natin yung ating oven sa broil. Yan. Para yung ibabaw po ay gaganda pa po yung kanyang kulay, maging kulay brown, brown na brown po. Pero kung gusto nyo po na ganito na, pwede nyo na pong hahanguin. Ayan po, titingnan na po natin yung ating bibingka. So yan, nakikita ninyo na talagang nag-golden brown na po yung kanyang ibabaw. So, okay na po to. Hahanguin na po natin. Yan, napakaganda po ng kulay ng ating bibingka. Yan. Yan, papalamigin lang po natin ng konti para maipakita ko po sa inyo kung ano po yung hitsura or texture niya sa loob. Ayan po, ipapakita ko po sa inyo ang loob ng ating ginawang bibingka. Yan, maganda po yung kulay niya sa ilalim. Tamang-tama yung pagkaluto natin, hindi siya sunog. Yan, napakalambot po ng ating ginawang bibingka ngayon. Yan o, nakikita nyo na yung loob niya ay may butas-butas. So yan po yung masarap sa bibingka, pagka ganyan po yung texture niya sa loob. Yan, isa din pong nakakatulong yan yung ating ilagay na yung dough enhancer. Talagang malambot po itong bibingka na ginawa natin. Yan. Napakasarap at saka napakabango po. Yan, masarap po itong pang partner ng kape or kahit soft drinks. Yan.
Yan, subukan nyo pong gumawa nito. Napakasarap po. Para po talaga siyang bibingka na nabibili natin sa Pilipinas. Or yung bibingka ng mga Bisaya. Yan o. Sobrang lambot. Kahit ilang araw pa po to, hindi siya titigas. Ito na po ang ating bibingkang hinorno na ginawa ni Mama Yeps. Napakasarap po. Sana po ay subukan nyo itong recipe niya. Sana i-click nyo po ang bell button para updated po kayo sa mga bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!